Maliban sa burger at fried chicken, kasama ang pizza sa mga dayuhang pagkain na nagustuhan din nating mga Pinoy. At isa ang Greenwich sa pinakakilalang pangalan kapag pizza na ang pinag-uusapan. At dahil marami ang nag-request sa inyo, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento sa likod ng Greenwich Pizza. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Kilala ngayon ang Greenwich na isa sa mga kumpanya na pag-aari ng Jollibee Foods Corporation. Pero alam nyo ba mga kasangkay na nagsimula lang noon ang Greenwich na isang maliit na tindahan ng pizza? Ang taong nasa likod nito ay si Mrs. Cresida Tuerez. Noon pa man ay hilig na ni Mrs. Tuerez ang pagluluto at marami sa mga kaibigan niya na nakatikim ng luto niya ang inengganyo siya na magtayo ng sariling negosyo ng pagkain. Kaya noong 1971, nagdesisyon si Mrs. Tuerez na magtayo ng isang maliit na food counter sa Green Hills Commercial Center sa San Juan. Ito yung mga panahon na konti pa lang ang mga commercial establishment sa Green Hills. Nakilala ang maliit na pwesto ni Mrs. Tuerez dahil sa mga inaalok nitong mura pero masarap na merienda para sa mga namimili sa Green Hills. Nakagawa ang ginang ng special recipe para sa kanyang pizza. Kasama rito ang homemade crust, ang mayaman sa herbs and spices na sauce na may kasamang toppings ng fresh tomato, cheese, ham, onion at bell pepper. Pumatok ang maliit na pizza and pasta store ni Mrs. Tuerez na tinawag niyang Greenwich. Pero bakit nga ba Greenwich ang pinangalan niya rito? Maliban kasi sa masarap na pizza ay dinarayo rin nun ang Greenwich dahil sa murang presyo ng mga pagkain dito. At ang mga naging unang customer ni Mrs. Tuerez ay ang mga estudyante sa kalapit na Lasal Green Hills na kilala sa kanilang school color na green. Kaya bilang pagpupugay sa mga to ay pinangalanan niya ang kanyang tindahan na Greenwich. Sa paglipas ng panahon ay mas lalo pang nakilala ang special pizza ng Greenwich. Sa loob nga lang ng 7 taon ay napalaki na to ni Mrs. Tuerez sa 20 outlet sa Metro Manila. Maliban sa Green Hills ay nagkaroon din ng 6 na Greenwich outlet sa University Belt, 6 sa Makati, 4 sa Cubao at 3 sa Quezon City. Hindi pa rito kasama ang mga provincial outlet nila sa Bacolod, Baguio, Batangas, Dagupan at Iloilo. Isa ang Greenwich sa nagpasikat ng pizza sa mga Pilipino. Nakilala nga to sa slogan na First in Fast Pizza. At ang nakakabilib pa ay ang pagiging 100% Pinoy ng kumpanya na nagawang makipagsabayan sa mga malalaking multinational pizza chain gaya ng Shakey's at Pizza Hut. Kayo ba mga kasangkay, naabutan nyo ba yung original na Greenwich ni Mrs. Tuerez? Ano ang hindi nyo makakalimutan dito? Pakishare naman sa comment section sa baba. Nagpatuloy ang tagumpay at unti-unting paglaki ng Greenwich noong 1990s. Noon ngang 1994 ay umabot na sa 50 ang Greenwich outlet sa buong bansa. At isa sa nakapansin sa tagumpay na to ay ang kumpanya ni Tony Tan Caktiong na Jollibee Foods Corporation o JFC. Nakita ng Jollibee ang lumalaking market para sa pizza at ang malaking potensyal ng Greenwich. Kaya naman inofera nila si Mrs. Tuerez ng isang deal na hindi nito natanggihan. Sa nasabing deal ay nakuha ng Jollibee ang 80% na pag-aari sa Greenwich. Isa sa mga una nilang ginawa ay ang palitan ang pangalan nito na Greenwich Foods Incorporated at ginawang Greenwich Pizza Corporation. At gamit ang karanasan sa operasyon at marketing ay sinimulan ng Jollibee ang mabilis na expansion ng Greenwich. September 8, 1994, binuksan ang unang Greenwich sa ilalim ng JFC sa Ever Gotesco Commonwealth. Dito unang nakita ang bago at makulay na disenyo ng tindahan ng Greenwich. Pagdating naman ng 1995 ay ipinakilala ang bagong packaging nito at sa parehong taon ay naglabas din ng 7 iba't ibang flavor ng pizza.
Ang Greenwich Special Pizza na may 7 toppings ang isa sa mga naging paborito ng mga customer. Nagpatuloy ang marketing campaign ng bagong Greenwich na ang pangunahing target market ay ang mga kabataan. Naglabas sila ng mga commercial sa TV, radyo at mga babasahin para ipakilala ang bagong imahe ng Greenwich. Naging epektibo naman to dahil sa pagtatapos ng 1995 ay kumita ang fast food chain ng 200 million pesos. Doble sa kinita nito ng nakaraang taon sa kabila ng pagdadagdag lang ng 3 bagong outlet. Pagdating ng 1996 ay lalo pang lumaki ang operasyon at kita ng Greenwich. Naglunsad sila ng isang malaking advertising campaign na itinampok ang kanilang unang image model, ang namayapang aktor na si Rico Yan. Wala pa sila. Sarap. I'll get na my share. One more. Sobrang sarap. Isa na lang. Naging matagumpay ang campaign at lalo pang nakilala ang Greenwich. Tandang-tanda ko pa nga yung mga commercial ni Rico Yan na lagi kong napapanood sa TV noon kahit hindi naman kami nakakakain sa Greenwich. Sa pagtatapos ng 1996 ay umabot na sa 80 ang branch ng Greenwich at mas lumaki pa ang kinita nito na mula sa 200 million pesos noong 1995 ay umabot na sa 500 million pesos. Nagpatuloy pa ang expansion ng Greenwich na mula sa 50 tindahan noong 1994 ay nagkaroon na ng 100 tindahan sa loob lang ng 3 taon. Noong 1997, binuksan ang ika-100 tindahan nito sa Fairview Regalado. Ito rin yung taon na umabot na sa 1 bilyong piso ang kinita ng kumpanya. At pagdating ng 1998 ay halos doble na naman ang bilang ng mga outlet ng Greenwich na umabot na sa halos 200 tindahan at kumita ng 2 bilyong piso. Noong 2006 ay tuluyan ng napasakamay ng Jollibee ang Greenwich matapos nitong bilhin ang natitira pang shares ng mga partner nito. Well, dito talaga natin makikita ang kapangyarihan ng Jollibee pagdating sa operasyon at marketing. Sa loob lang ng 3 taon ay nagawa agad ditong madoble ang dami ng Greenwich Store na nagdala rin sa kanila ng malaking pera. Makikita rin natin to sa iba pang mga kumpanya na binili ng Jollibee. At kung interesado kayo mga kasangkay ay gumawa ako ng playlist para sa mga content ko tungkol sa mga kumpanya na nasa ilalim ngayon ng Jollibee gaya ng Mang Inasal at Chowking. Ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Hindi tumigil ang Greenwich sa pag-iisip ng mga makabagong maihahain sa kanilang mga customer. Noong 1999 ay dinagdagan nila ang toppings sa kanilang mga pizza na walang karagdagang bayad. 1999 din nila ipinakilala ang kanilang pasta supreme dishes gaya ng Somiti Spaghetti, Lasagna Supreme at Baked Chicken Macaroni. Gumawa rin ng Greenwich ng kakaibang pizza na Pinoy ang dating, ang Mango Fiesta. Tandaan nyo pa ba to mga kasangkay? Taong 2000 naman nagrebrand ang Greenwich at naglunsad ng bagong logo. Tinanggal na nila ang salitang pizza and pasta at dito unang ginamit yung nakatabinging square na green na may maliit na letra ng G sa loob. Ginawa rin nilang mas makulay ang kanilang mga tindahan na isinunod nila sa kulay ng bagong logo. Ayon sa kumpanya ay ginawa nila ang bagong logo at store design para mas maging masigla at kaaya-aya ang ambience ng kanilang mga tindahan. Maliban kay Rico Yan ay marami na ring mga celebrity ang naging endorser ng Greenwich. Isa nga sa matagal nilang naging endorser ay si John Lloyd Cruz. Naging endorser din nila sina Donita Rose, Ryan Agoncillo, Ann Curtis, Soline Yusuf at marami pang iba. Nakilala ang Greenwich dahil sa masarap at mura nitong pizza at pasta. Maliban sa mga bestseller na Hawaiian Overload at Lasagna Supreme ay nagsiserve din sila ng iba pang masasarap na pagkain gaya ng carbonara, spaghetti, crunchy chicken, garlic sticks at potato waves. Ngayon ay isa pa rin ang Greenwich sa pinakamalaking pizza chain sa Pilipinas. Pero ang mas nakakabilib sa tagumpay ng Greenwich ay sinimulan to ng isang Pilipino para sa mga kapwa Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Greenwich? Ano yung mga paborito nyong in-order dito? Paki-share naman ng mga kwentong Greenwich ninyo sa comment section sa baba.
Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.